One. Yon. And uy, wala tayong in game. Ha? Okay, okay, sorry, sorry. Yan. And good morning sa inyong lahat mga sir and welcome sa ating official PH coverage ng Epic League dito sa Epic _ Lupon WXC. And main event na tayo. This is our last series for today. Enigma versus Team Liquid. Samahan niyo kami. Kami magiging caster niyo for this series. This is Village. Ano ba 'to? Madaling araw po sa nanonood dyan. Hello, hello. Yun nga, last series na to. So, I think after yata nitong araw na to, magkakaroon tayo ng tiebreaker on the next days. Ayun. Yeah. Ang makikita ko dito nasa tiebreaker, Alliance versus Error. Alliance versus Mad Golem. Tapos Error versus Mad Golem. Ayan yung tatlong maglalaban sa tiebreaker. Lumalaban pa pala yan, just Error na yan, ha? Uy, oo. Sabi ko sa inyo, wala namang kahinat na yun. Pati nga, ay, yung tatlo nga yun eh, nag-tie sila dun, oh. Yung tatlo, yung Alliance, Just Error, Mad Golem. Sino yung tatlong lowest natin eh, sa group stage. So, may, kumbaga ako, sino mong mananalo dyan? Dinaig pa sila may ng pag-asa FPM. Pag-asa pa pumasok sa playoffs. Natatawa lang ako kasi... High hopes pala, super team pala. Well, sabi nga nila, showboat always sinks, di ba? Ako dun ako naniniwala eh. Ay nako, bahala sila. But anyways, before we proceed into the draft mga sir, syempre, salamat muna tayo sa ating mga sponsors. Of course, PNXBet. Register na kayo and use our code LUPONWXC. And then also for, yan, kay The Armory. And ano pa ba, Easy? Ayan, of course, yung Enervon active natin dyan with minerals, ginseng, at royal jelly. Try it and you'll feel the difference. Ayan, shout out to Enervon active. At syempre, na, last but not the least, ang Wendy's. Tawag na po kayo sa hotlines na 8533-3333 kung gusto pong mag-order. Available na rin po siya sa GrabFood and FoodPanda. Teka lang, sino yung nanalo kanina? Sorry. Sa... Si Navi, 0-2. Napakahusay ko talaga. Yun ang ano, blind betting. No, feeling ko lang, ewan ko, medyo hindi naman in shambles, pero shaky na yung performance ng Team Secret. I don't know what's happening, pero wala, ganun talaga eh. Nakaramdam lang ako. Oy, hindi ko alam, wala ba tayo dyan? Meron ako ano eh. Nabunti si Mrs. eh. Ako na. Ay! Yeah, ito. Yun na. Sa Enigma and Liquid. Ito, feeling ko Enigma to itong series. Pero tingnan natin ha. With the Liquid's Medusa, Tiny, Bloodseeker, and Oracle. While for Enigma, meron silang Slardar, Phoenix, Pent, Rubik yun. Siyempre, PA. Feeling ko lang sana, pwede na yan eh. Pero... Ooh. What do you think? They're actually going at PA, even though na meron na silang Slardar, Phoenix, Rubik. I guess pwede nilang, hindi, ano pa wala. Wala na silang imi-mid dito. Kailangan nilang manguha ng mid. Open pa nga si Magnus sa pool natin, pero mukhang hindi na nila pipiliin. Parang hindi na. Yun lang din yun. Hindi, pwede mid Magnus. Yun, ganun. Kasi naman sila katulad ng solid pushers na ikumimid nila yung ano. Imimid nila yung Phoenix, di ba? So, oh, yeah, this would did. Be a fight. Hindi ako nakakapanood eh. Oo nga, pala na. This is a 5-4 na yan eh. Yung Phoenix 5 and Rubik 4. Yeah. And, ako ha, hindi ako ano. Pero, sa dalawang bans na yan, imposibleng hindi maban yung Magnus doon. Kasi di ba, malaki pa rin naman yung chance na ano. Kahit sabi mong Medusa yan, kung kakampihan naman si Miracle ng RNG, diba, magpaprock nang magpaprock yung ano, yung coup de grace. Yeah.
tapos pa. Ay, saka mas mabilis mag-online si PA kapag may Magnus talaga. Like, mas mahihirapan yung Liquid on their mid-game if these PA gets 6-slotted very early. Kasi for sure, si Medusa makakapag-farm naman yan eh. So, they just gotta find a way sa mid-game nila na makapag-create ng space. Kaya kita mo, natin dito, pinag-isipan talaga nila yung bans nila. They're like thinking, Hero, are we scared of Magnus or should we keep banning heroes na, let's say, na magpapanish sa kanila heavily sa mid-game? Yeah, mga Leshrac, mga ganun. To balance things out, diba? Kasi meron na silang malakas na magpo-provide ng physical dahil syempre, with a corrosive phase and then yung right-click damage ng PA. And then, Invoker, kung magkakaroon siya, sobra-sobra namang magic. I mean, balance lang dahil magic damage, magpo-provide ng attack speed alacrity, diba? Phoenix Sunray, may Fade Bolt. Ito, tanky hero. Saka ano din, syempre yung EMP. Kawawa din talaga si Medusa dun. Saka yung hero nila, Bloodseeker and Tiny, they lack mana. Or may mga mana problems din yan. So, pag tinanggal mo yan ng isang kahit kaparanggot na mana, yung combo nila hindi na mag-workout. Sa kabila, possible yeah, offlaner. They're looking at a tiny mid Bloodseeker carry, no? Parang ganun yung nakikita ko dito sa hero composition nila. Based lang dun sa draft, with the Timbersaw and Mars. Tidehunter is still available. Pwede naman siguro yun kay Boxy. And, syempre, kung may mga mabibilis mga papasok dyan like the Phoenix Egg, Icarus Dive and yung PA na magpa-Phantom Strike papasok, diba? Tidehunter would be best to, ano, counter the aggression. I feel like I need another hero that goes in. For Team Liquid? For Enigma. Oh, for Enigma. Someone na makakapag-initiate, no? Nag-ano talaga sila, no? Nuker kung nuker ang kailangan, eh, no? And, Jesus. So, sino naman mapasok sa likod nila? Tiny lang, eh. Sa side ng Team Liquid. Well, chase downs. 10 seconds remaining. May BS. Yeah, but then again, sobrang layo ni Zeus eh sa team fight. So, may unless ma-out of position si Weeha. Mm-hmm. I mean, that's the only reason na nakikita ko na mamatay si Zeus dito. Pero other than that, it's gonna be hard to kill si Zeus. Lakin silang nasa likod lang. Si Tiny talaga. Tiny yung maghahanap sa likod-likod. But anyways, yun, shoutout muna sa mga tropa natin dyan. Sila Dione. What up? Six Morning Star and si Miguel Black Rider, what up? Team Crispy. Kung ito kayo maghanap ng mga hindi, hindi talaga. Malabo na kasi yun. Kasi pareho kami play-by-play. Hindi sumabog yung mga sumabog yung speaker. Diba? Prometheus, what up? Shout out kay Miguel dito and kay Prometheus. Yo, what's up guys? Good morning. All might. Ano ginagawa ni DJ yung sa radyo, ganon? DJ sa... Like, yung sa mga clubs, yung... Hindi yata tugs-tugs yung ano... Ano bang DJ? Hindi ko alam eh. Baka nga yung mismong, ano... yung mga host sa... ano, sa radyo. So! Leshrac! Last pick, Lesh. Okay, nalur nila yung ano... Nalor nila ang Team Enigma na akala nyo offlane na yung ano and nag-carry Medusa sila rito side lane Medusa. I feel like at the same time it's a good Leshrac, at the same time mahirap siyang Leshrac just because kasi usually si PA, pag lumalaban si PA, may BKB na. So for sure, this Miracle Phantom Assassin, we won't be seeing him until he get his BKB. Or siguro pagpatay na si Leshrac. Pero as long as nandito si Leshrac, it's gonna be hard for PA. So at the same time, syempre kailangan din mag-PA. But si, ang mahirap naman si Leshrac dito is yung lift. Kapag naumpisahan siya ng lift, tas Slaughter stun, he's gonna die.
This Leshrac is just gonna die easily. So, I guess parang double-edged sword siya. I think pinili din Leshrac para mapapag-buy sa kanila. Going into the mid-game, they also have that power pressure. Pero, yun nga. It could make or break yung draft dito ng ano, Team Liquid. So, yeah. Oh, ayan. So, eto, pakilala na natin ang mga maglalabas sa magkabilang koponan. I'll start on the Radiant side for Team Nygma. Miracle will be playing Phantom Assassin, Mind Control for his Slaughter, Kuroki for his Rubick, okay, Rubick position 5, GH for his Phoenix, and Weeha will be playing Zeus. Alright, so naman Team Liquid, you have Insignia on Orca, Kuwaifa on Leshrac, Timikei on Medusa, Poxy on Bloodseeker, and Tiger naman will be playing the Tiny. Hmm. Diba, napapansin natin, itong before the patch, kung kailan man yan, sabi nila, this week, next week, sa third week, or ganyan, humahabol yung Leshrac sa, ano eh, no, na... Alam mo yun, yung parang antagal na tinago, huwag nyo munang gamitin para wag walang mga nakagamit. And then lately, labas na siya ng labas. See, and that's the thing. That's the thing that's continuing to be out na Leshrac. Actually, this is very popular sa pub games. Mm-hmm. But then again, we rarely see him sa mga competitive games. Diba? Tapos, sumahabol na siya ngayon. Diba? Nakakahabol na siya. I think it's because yung games, we've been seeing Leshrac a lot. That's good. Mm-hmm. Yeah, that's three ano? Bounty runes na nasecure nila dito. Tama ba? Yeah. Oh, yeah. Tapos Enigma. At saka madali na lang siyang counterin ngayon. Kung may Leshrac na may Blade Mail lang. Diba? Sasaloyin mo na yung ano. lahat ng damage siya kaya niya i-provide. Pwedeng yan lang from i-return lang with the Beyblade. So, ang mayroon kasi kay Leshrac, like, he's not a hero that pwede mong i-pick very early sa draft. I think you're gonna struggle later on sa drafting mo kapag pinili mo agad si Leshrac. There's like tons of counter, katulad nga sinabi mo, Blade Mail lang. And then, mahihirapan ka na. And, yun nga din, ayaw ni Leshrac eh. Yung parang patulad din siya ni Lina, when you're getting on top of Leshrac, it's kind of hard. Dahil na kapag marami ka pang stun burst damage, mahirap yun para kay Leshrac. So, kaya, I guess... Kaya, ano siya as mga last pick eh, no? Oo. Ang mga biglaan. Pero kasi, yung mapansin ko, ano yun eh. Tinatanggal na yun eh sa second, at least sa second round ng banning phase. Kaya hindi na rin siya nakakaabot minsan. Second or third round ng banning phase, yun, nababan siya kaya hindi na rin siya napipili. So, wala naman talagang first pick dyan eh. Kumbaga, mas maganda nang i-first pick mo si Lina. At least, ma-flex pick mo pa siya compared kay Leshrac. Oo. Na, you confuse them sa position 2 or position 4, di ba? Well, yung Bloodseeker, kanina, na inisip nila na yung Bloodseeker ata is mag-mid or carry. Or pass, wow. hindi pumasok sa utak ng Nygma na they'll play the Bloodseeker as offlane kahit suki, di ba? Suki siya sa offlane. And then, Nygma still banned 2 offlaner heroes and then magpipick lang pala sila ng Leshrac. Well, played pa rin yung ano doon, yung Liquid doon, Nanostra. Na-psycho nila, kumbaga. Yeah. Kita ko dito sa, ano, sa Liquipedia statistics na si Leshrac is 7. Oh, pero wait. Uy, ganda. Umabot pa in that last right click. Kasi Boxy yung magpo-provide nun. And that first blood is brought to you by PNX Bet, mga sir. Pero wait lang, GH. Umabit pa yung Fortune's End. Pero meron na bang ano to? Ayun lang, nakapagdabog. Pero hindi nagle-level up si Insignia. Kung nag-level up si Insignia, pwede sana yun with DNA. Purifying Flames, dalawang magkasunod. Oo. Sabi ito, Miracle again. Pero, oy, was able to blink strike out, pero nakagip pa rin siya nung ano, yung damage. Sakit yun, ha? Yeah. I mean, ubusan pa lang naman din ng mga na to. I think it's not till later, siguro pag next nagka-level si Tiny. Mas makikita natin yung damage. Ayun,
yun. So, yung sinasabi ko na ni Shrek, 7 times pa lang siyang napipili dito sa group stage natin, sa Division 1. 7 times pa lang. And so far, he has a 71% win rate. So, mataas. Mataas yung win rate niya. That's around, ano, 5-2 ata? Maglaro? Pero, uy, uya. One more. Kung magkakaroon doon, ay, wala doon. Yung Lightning Storm. Nasabihin ko pa lang saan eh. That's a solo kill. So, looking for Quaypa. And Miracle nabigyan din dito sa baba. Ay, ay, ay. Indeed. Hindi, sabi na binig ko si Kuya Rem. Ayan. Grabe naman yun. Pero nakabangon to ah, yung Team Liquid. Alam ko yung umpisa ng group stage natin, yung Team Liquid, yung saka Team yung Alliance, yung bottom 2 natin eh. Pero nakaaho na yung Team Liquid eh. Pang 7 siya ngayon sa group stage. At least na, eh kung ipapanalo niya pa to, di panigurado. Makakaahon sila dun sa ano, sa bottom. Sa kumunoy na nalalagyan nila ngayon. Tiebreaker talaga. Nagulat niya ako eh. So, dapat talaga last day na eh, no? Last day na dapat eh. Yes. Eh, nagulat ako eh. And, nagkagulo bigla. Pero nagulat lang ako doon sa sinabi mo na 7 times pinik, almost isang buwan na natin kinakasto. Kaya nga eh. Kaya ba? Alala rin talaga pumipili. Walang pumipili. Tapos yun nga, pag magandang Leshrac game, nababan na. Richard Lupo, Cash Money, what up? Shoutout sa inyo, Chickster. And si Antrizy, what up, what up? Dati si Tori Taylor. Alam ang asuket. Up! Pero okay. Lang, level 6 na. May Pulse Nova na. Masakit na rin. G-kill na naman. Naku po. Kahit ang mind control, ha? Ang ganda ng kinagawa niya rito. And finally, makakaisa na itong Enigma. Yes. Sa nilang board, so all good na yan. Hopefully, this would be the start for them. Ayan. Ayan. Tawag dito. Yeah, first kill, finally, nakakuha na rin si Zeus. I think those are much needed win. I think for Zeus, every time na mag-online yung ultimate niya, he wants to get yung last hit. Nung kill, pero speaking of kills, parang may... Ay! Rat! Ah, wala pala, kakampi mo pala yun. Pero, Taiga. Napailing na lang siguro si Taiga doon. Sayang yun. Almost. Pero, eto, Quaypa, nabibigyan dito. With GH rotating and Wea will be securing a kill. Naman, doon sa may mid lane. So, yung bakbakan natin, nandito. Sa baba, Miracle and Kuroki in trouble. Etong si Taiga, na-lift pa. Naku po, Bloodright. Bumalik siya dun para matamaan si Miracle. Pero, Ayaw niya si Miracle. Mamamike pa kata siya dito. Mukhang makikilala niya si Minay. Oo. Lodi ka si Ruby kanina eh. So, ang bilis na mobility talaga. Giniisip niya kanina eh, who do I go to? Do I go on PA or do I go on Ruby? Kasi alam niya, may hirapan siya kay PA, then may blur pa eh. Saka may blink. You have the dagger. So, naisip niya Rubik na lang sana. Pero wala, medyo malayo-layo na si Rubik. And, kung hinabol niya kasi si Miracle doon, sobrang predictable yung Sunray, parang magpapabor. Kaya, di ba nakita mo hinahabol nung Sunray si Miracle ginagawa ni, is hindi niya pinupuntahan. Hindi niya pinupuntahan, parang nagsizigzag-zigzag siya. Para hindi ma-sustain yung PA. But in the end, hindi niya rin naman napatay. Yun nga, muntik pa siyang ma-micro doon. Diba? So, ito ha, pretty even na. Habang tumatagal yung game. Pero, oy! Okay. So, na-pop yung Stone Gaze. Pero mukhang walang magiging pato dyan. Pero may mga tatak sila galing kay Mind Control. Nakakuha pa ng Courier. Hindi pa na ako. Hindi pa na ako ang magawa ng threats. And Taiga was forced to rotate. Let's see, Mind Control nang mamama siya dito ng tatlo.
Ang tanong, kaya-kaya ako nakakapag-sustain from the Purify Flames. And then there's the Thunder Gods Rat. Naku po, patay si Insania. But still, Quaifa, mapapatay niya si Mind Control. Dito naman si Baba, Boxy. Rupture. Oh, Rupture. Kung mapapahabol. Live, Boxy, medyo mabagal yung galaw niya. Taiga, kailangan niya maitos. Eh, dun si Miracle tumama. Oh, damn, right. The damage! Ay, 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 and Taiga na. Ay, tumating si Insane niya. Was able to break si Miracle, pero tumukuha siya ng tower hit. Oh my God, this game. And Karoki, DTP na lang ako. Bahala na kayo dyan. Sabing sa adro. Ang taas ng level ng, ano, nung position 5 Rubik. Oh, 8 minutes in, nakakapatay din kasi sila sa bottom lane eh, saka yung mga pool niya. So, halos sa kanya din napupunta yung full experience. But, yeah, that was really great. Rotations from both sides. Hindi ko alam kung sino yung, I guess, medyo lumamang yung Team Liquid doon dahil napatay nila yung PA. But actually, no, hindi ka experience there, pero parang ano eh. Onti lang din yung nakuha niyang trade doon, but grabe yung bakbakan ng parehong side natin dito. Kasi ang kagandaan sa Team Liquid dun is na didelay din nila yung farm ni Miracle dito. Tsaka wala siya yung Magnus na tutulong sa kanyang mag-boost ng farm. So the fact na lagi namamatay si Miracle or nape-pressure yung lane ni Miracle sa bottom lane could be a problem para sa Enigma. Mm-hmm. And all six. Sa akin yun. Kaya niya, no? Sunod-sunod lang na ano yan eh. Sunod-sunod lang na Heart Lightning. Please lang yan. Yung big camp na to. Si Tiny na nang balita kay Tiny. Ah, okay naman is siya. Me. Nag-PM siya sa akin kanina eh. Sabi niya. Oh, okay yun sabi niya. Na. Okay lang naman daw siya. Hindi lang daw siya masyado nagpapanggap. Pero it's all good in the hood. Sabi. Iyo? Pero, yun lang, naduguan eh. Ito si Gage. Sige, type. Rapture. Sige, mag-type ka kayo, Gage. Yun lang. He was body blocking him too. Yun ang body block niya, parang di makaalis dun sa blood right eh. Oh, count PA. Nako, nako. Ah, hindi niya i-go. Nandiyan din siya yun eh. Tapos na level, no? Kasi level nung... Yung support kasi taas nung level, ano? Kasi level ng carry. Hindi mo masasabing yeah. Underform si... Ano ko mo anong ba? Nung book? Nung tomb. Ayun ang hindi ko nakita. Kasi ano eh. Ayun na level 6 na si Phoenix. Si Phoenix yata ako ha. Nag-level 6 sa base eh. ito. Boots of travel for Leshrac. So, naku na ka lang mid-game. Natatakan ka rin lang stone gaze na buksan na. Dumating na rin dito si Quaifa. Ganda ng boots of travel niya doon. Ayan, he actually has boots of travel. Ngayon pala yung first item niya. Oh, good na! Kuroki! Yun na naman, na-verse naman siya dito. Silencio, let's see. Pero re-respond rin agad dito yung Phoenix. And Kuroki will survive. Nako. Biglang naging close fight ko ah. Pero rupture na naman. Okay, lakad mo uli. Gusto mo talaga nilang gawin to? May kaso wala siyang pair, may fire. Ay, pero yung burst, ayun na kasi nasabi ko na kapag Thunder God's Wrath, we are now on a dominating streak. Dalawa pala yung ano doon. Tig-isa lang pala, Liquid and, or rather, si Tiny. Yan sa Rubik lang yung nabig yan. I mean, it's good na patayin nila, pero pwedeng i-set up to, Atos, Split Earth. Pwede. May narinig ako kanina eh. Nakita ng cameraman natin ba? Parang okay lang ba kayo? Parang ganun, no? Yung tama ba yung mga decision nyo sa buhay na pinasok nyo yung pinasok nyo masyado yung ano, yung tier 1 tower? GH naman, pa-farm nilang din itong baba or clear the waves. Pareho pala sila nileshock ng starting item dito. They both went put for boots of travel. Kailangan mag-rotate dito ni Slaughter. I don't know. I guess at the same time, okay lang din sa para sa side ng Enigma yung ganito, yung chill phase ng game. As long as makuha ni Slaughter yung blink dagger niya. You know, there's farming. Oh, they see him. Oo, pero natatakan agad niya si Tyja. Sakit nung bash of the deep. Pero Atos, hindi siya muna maglalakad. Oh, they're thinking about it.
wala, load din sa mana si Bloodseeker. Pero yun nga, tulad ko sinabi mo, speaking of Blink Dagger, nung sinabi mo siya, nung sinabi mo, saktong-sakto, nag-purchase siya nung Blink Dagger. So, pwede sila mag-smoke, no? Or the dagger reveal, or maybe a pick-up lang din agad, pwede, no? Yaman din ni Medusa dito. Like, what can they do? Who do they want to get? Maganda yung vision nila dito sa Radiant Jungle eh. Pero nasa kabilang side na dito si Mikey. I feel like it's hard to go on Mikey. Unless makita mo na may ka-BBOT ng let's say nila Shrug sa bottom lane or sa kabilang side ng mapa. But if you're gonna go on Medusa, I feel like it could go bad. Para sa Enigma kasi makunat-kunat na rin to eh. Saka may Stone Gaze si Medusa. Maybe they could kill the Shrug or si I think si Tiny okay din na target si Tiny, delay mo lang delay yung Blink Dagger niya. Bloodseeker is also not bad. Boxy na bibigyan para lang dun sa Blood Rite sa isa at nabigyan din siya ng isa. So naku ha, nagpo-fall off yung ano, yung Bloodseeker pick dito ha, kanina okay pa siya eh. Kakailangan rin na rin pala ng Link and Spear dito ni, ano, ni Miracle. Naisip kasi mamaya, kapag na-rapture si PA, mahihirapan niya rin, i-rapture mo siya during BKB, mahihirapan niya na mag-go lang ng mag-go dun sa kalaban. So, you also gotta be careful. Like, for sure, there's tons of items na kailangan ng Enigma dito to be able to fight yung Team Liquid head-on sa engagement mamaya, like, mid-game natin, gano'n. Magic damage yung binibigay ng Enigma, no? Uy! Let's see, mind control. Ako yun lang, pumasok na rin dito yung Phoenix. Nanakot lang pala, but we ha will be getting another kill. So that's a mega kill for him. Sino yung nabigyan? Sino nabigyan? Si Taiga. Oh. Na-delay na rin yun, ano? Ayun, 1700 pa rin yung ano, gold niya. Papuntang Blink Dagger, ang beses siyang namamatay. So hindi rin maka, kaya hindi rin maka-go si ano eh, si Leshrac eh. Kasi kulang siya ng katulong. Kulang siya ng extra initiation. Maganda kasi yan, mag-aanap si Leshrac sa kasi tiny ng papatayin nila. Initiation ng up? Up, pero teko, oh yun lang. Nag-super mo ba na lang? And Boxy was lured doon sa ano. Doon sa team fight na yun, biglang may pamisponde. Nadali na naman si Boxy. Nagkape ka ba? Okay ka lang ba, Boxy? Nagulat ka ako, kinamit ni Phoenix yung ano niya doon eh. Yung itlog niya agad. Siguro naisip niya baka may backup yung Bloodseeker doon to be like using yung Rapture right away. Kaya kumbaga, he prepared for the worst case scenario. Hindi niya alam, mag-isa lang pala si Bloodseeker doon. And parang hindi rin bibigyan ng stack si Mikey, no? Pero still, with 001 KDA, 9.3 yung net worth niya rito. Mabilis mag-farm ko eh, kasi kahit hindi eh. No, parang gagawin lang niya is, hatakin lang niya yung creeps doon sa susunod na camp. Tapos, yung ano na yung bahala, yung multi-shot na, no? Yeah. Oh. Okay. Check lang sila ng wards. Hindi nila alam na doon sa tabi nila. Oh, may catapult pala sila sa bottom lane. So, pwede sila mag-push. Though, wala silang Phoenix Egg. Yun lang. So, medyo risky kung mag-go sila dito. Kasi walang ra-right-click sa kanila ng tore. Like, si PA, there's no way PA is gonna right-click the tower sa bottom lane pushing. Wala nang iba eh. Wala nang ibang ra-right-click ng tore. Si Lardar. Siyempre, gusto mo mag-initiate si Slardar, so sa likod lang yan. Uy! May mga blur and lumabas na nga siya with that avalanche toss. May blood right, lahat binigay. Pero nakuha pa nila yung essence rate. Shit, yung damage ah. May fail na rin ba siya, no? Si GH? Wala pa. Yules ang bumuli siya. Mag-yules. I guess ano din yun eh, save din yun eh. Saka set up. Pero yun, Thunder God's Wrath, pero nabuhay pa si Taiga. Nakapag-iwan pa ng Avalanche Supernova will be popped. Kuroki, mukhang makakagip siya.
Rather si Taiga yung nahagip. Like both teams, they want to make something happen to Mawa, but every time they try to dive deep into the tower, sila yung napapunish eh. Kasi kapag Liquid yung nagdive in sa Torre, may mamamatay sa kanila at least one or two. What's on the side ng Nigma, same goes with them. Kapag may gagawin sila, namamatay si PA, si Starter, or anyone side ng Radiant. Wala talagang makapag-push ito yung K1 tower sa gitna. It's still there. It's still standing for both sides. Yung off lane, ayun, napatay na pala doon sa bottom lane. Pero syempre, ang kapalit naman nun is yung carry nila na PA. Parang, hindi pwedeng hindi may may tatalong na, hindi man like literally tumalong, pero ganun eh, no? Ganun ang nangyayari. Si Boxy sa kabila, dito sa kabila, si GH nagpapabait or something, but yeah. Prepare din kasi score. Lagi eh. Prepare din kasi lagi yung parehong side natin dito eh. Mayroon kang swerte yung ano ha? Oh, hindi ko nag-spawn! Mind control yun lang! Alay na to. Mama. Naiiwan tuloy siya sa ano? Dun sa gitna. Yeah. I just realized, Oracle is actually really great dito sa game na to kasi pwede niyang i-cancel yung purge. Mm-hmm. Nung, ay, yung Purge, Amplify, nung Corrosive Haze, oh. Ng Slardar. And, pwede niya natang gawin yung, ano, AOE na lang din, diba? Pero wait lang, ha, Kuroki. Ayun lang. And, patay siya rito, nakikailam na yung Medusa, may Rapture pa. May na-deliver sa kanila na si GH, and... pero tatlo yung patay agad dito sa side ng Nigma. Kasama pa ang Tier 1 Tower. Yeah, this mid-game. 984, like, so, doon sinabi ko kanina, itong mid-game na ito, napakahirap talaga para sa side ng Nigma. Kasi ang dami pa nilang item na kailangan. Kita niya. Wala ko, ano eh. Buwas-buwasan mo pagkakapilage. Pero ito, mid-game boost na pala. Mikkei! Pag-pop ng kanyang stone gaze. I got scared for a second. Kala ko. Masosodi niya kaya yun eh, si Slardar 1v1. Tapos meron ka pang Bolt ng Zeus. Merong Thunder God's Wrath if ever, diba? And then naka-corrosive haze ka. Uubos talaga mana mo dyan. Pero yung sinasabi ko kanina, no? For example, si Mikkei and si Insania yung may corrosive haze. If Fortune's End niya lang ng kahit sino dun eh, no? I mean, AOE naman, diba? Mawawala, diba? Isa lang. Oh, isa lang. Kung kanina. Yung tinutukan, makakatabi sila. Doon lang yung maano. Okay. Kala ko, ano eh. Swerte mo nga nun pagpasi, ano, debuff, diba? Kasi napansin ko rin kanina yun, natamaan ng silent pop, pero wait pero, lang. Uy, Boxy, number siya rito sa may kitna. Nalusaw yung buhay niya. And pag ganito ng ganito yung laro niyan, mahirap yan. Let's see, di sila tumatawid. Nagaan sa kanila yung Nimbus sa gitna lang. Okay, so hindi nila itutuloy. So, hindi ibibigay yung Tier 1 Tower, yo. Ano pwede natin? Mabigla si Mikkei dito, ha? Wala siyang, ano, wala siyang Stone Gaze. Mm-hmm. Actually, a good vision, too. They're pinging! Kaya ibig sabihin ng mga ping na yun. Kaya nga, eh, sino ba piniping? Si Phoenix? Yata? Sila siya kanina, pining sila siya. Tapos, nagpiping din kanina yung... Yung Pinks. Pero ito, what's the stolen spin? False Nova and Quipa. The lift, may Sunray. Pero false promise will be committed. Yun lang, ganda nung Rapture. Mind control, delikado. And he's down. Nasaan na yung naka-Rapture? Ah, yun na. Nag-Super Nova na. Huwag mo lang mahahagip. Saan matay din? Si Mind Control. Saga lang, no? Dalawang beses, magkasunod, no? Kaya nga, eh. Na ano lang ako, na... So, for the side of Liquid kasi, di ba we all know na, or ako kasi, napapansin ko yan, pag maganda yung start ni Boxy, somehow, nananalo talaga yung Liquid. Siya yung parang tempo starter, eh. And medyo nag-ano siya dito, ha? Nagpo-follow up siya dito. Hindi ko na alam kung ilan deaths niyan. 4? 3, 4, 6? Pero ito, Taiga, nabigyan din. Pag-commit na naman ng Nimbus. Kahit sa ang team eh, pag pumasok ka, patay ka. Diba?
Wala ka nang pang-out. Ang pang-out mo lang na nakikita ko pwede is BKB. Pero, you really wanna BKB TP out, diba? I mean, nag-scout lang naman si ano dun. Si Tiny at the same time. Yeah, kasi lang mo nag-go-rush ka na, oh. Mabilis yan. Siyempre, may corrosive haze. And the first Roshan, masisecure ba? They will. Direkta sila ng smoke. And then, possible pick-up to. Gagawa sila ng teamfight. Naku, si Medusa. Ayun ang sinasabi natin. Mind control na blink na nga. Meron pa kasama corrosive haze. Nimbus, Thunder Godsmart. Mapapatay nila dito sa Insania. And Miracle, Aegis will be pop. Agad-agad. And magpa-buyback dito itong Oracle. Yun lang. Oh my goodness gracious. Kuya, lali masyado. Nabigyan ni si Kuroki in trouble as well. Nabilis mo. Kuiba, ay, hindi siya na makapasok dahil doon sa Nimbus. Oh, dahil ng Taiga. Nandun na. Ang bilis kumilos. May hawak na Christmas tree yan. May naatos. Oh, no. And that's a miracle. Naku. And the first 15 kills, nakuha pa nun Liquid from the 13-13, no? This is the thing that I am talking about with Oracle din na kasi napag false promise pa ta kanina si Oracle eh, so kumbaga like yung burst damage kay Mikey parang oy hindi na mangyayari to. Pero wait lang, ito babawi sila dito kay Quaypa. Nakatutok sa kanya yung flashlight pero Taiga on the backlines. Stolen toss yun lang. Kunta nun ha, pero mind control. Hanggang yun dun lang muna yung magagawa niya eh. Yeah, Kuroki with them play toss. Ganda ng toss niya dun. Oo. Pero dalawa din namatay. Pero kaya no, ako kay Tiny ako dun. Oo, syempre. Okay, worth it, worth it yun. Pasensya ka na, Merry Christmas. Sinataw ng Christmas to yung buong tropa ng Nigma eh. Yeah. Kala ko hindi sila makakahabol doon. Buti ka mo, nagkaroon na siya ng blink dagger, no? Napansin natin, medyo mabagal, eh. It's becoming a problem, this Oracle. Like, every... I think, pangalawa or pangatlong beses na dapat makakapatay sila, either the Lashrak or the Medusa. Tapos laging nauudlot dahil doon sa Oracle. I mean, tinry naman ni Miracle. He tried to blink in. Kung mapapansin nyo kanina, nag-blink in siya doon sa backside. Pero wala, eh. I think dalawa o tatlong hit pa yata kinailangan niya. After mag-commit ng skill si Zeus, ah. After mag-commit ng skill si Zeus. Bago niya napatay si Oracle, so. Pero ano ah? Ang hirap eh, kasi even for Slardar, pag may nakita siya, like, he can't just keep walking until makita niya si, ano, si Oracle. Talagang... Sulit buyback pala yung kanina, si ano? Si PA din talaga, si PA yung maghahanap kay Oracle. And well, ano naman to eh? Classic Insania to eh, di ba? Oracle Lords yan si Insania, best hero niya. Hindi ko nga alam kung ba't nabibigay sa kanya. Pero nakakainis to mamaya si Miracle ha. Like at least versus kay Oracle, makakawawa dito si Oracle pag nakuha niya na yung items niya dito. Kasi kakailanganin na nga ng blink dagger ngayon ni ano. Ni Insania dito Insania. Para malayong malayo siya sa sa danger. Parang hindi kakayanin ng Aether Lens lang eh, or talent ng range. Pero uwi ha. Ako, muntik pa si Taiga doon. And yung Blood Rite, meron din napatungan ng Atos. Pero Supernova nandito, hihit nila yan. Ang layo na kakampi ng Enigma. Ang layo ng tatlo. So first 15 and first 20 kills. Mga tropa natin na bumed dyan sa Team Liquid ha. Anos ba tayo dyan? Cut up, my control. Okay. Oh. Boxy, na-break yung smoke. Alam nila, nasa kaliwa. Ay, ang ganda na naman! Tagal na reaction ni Taiga. Nauna na na-break yung smoke ni Bloodseeker. Alam dapat na. Expect na nasa kaliwa. Siguro akala nila nasa main lane. Na-break yung smoke. Pero wala sila nakita. So they assume na nandun nga siya sa ano. Yeah. And, oh, pero wait lang. Taiga, ito. Na-lift na naman siya rito. Ito rin avalanche from Miracle. Under the effect of Rapture. Naku, sakit nun! Rapture nakatapos, tinos palayo! And Kuroki will go down as well. And si Mind Control na lang may iwan dito. Ito yung sinasabi ko na kahit mamatay na mamatay si Baki, he has one job and one job only. Is gamitin yung Rapture kay PA.
Diba? Pure and damage. After yun, wala na talagang galawan si PA. Ang ano dito? Sabi, kailangan niya pala na linkin eh. Oo, kailangan niya ng linkin, diba? Linkin, BKB. Ang ano dito feeling ko baka iba Ay. Yung Tiny, yung Tiny. Yung Medusa, sobrang ng yaman. Yung Leshrac, kanina, di ba, nakita natin Boots of Travel. And then, pagbalik lang nila dun sa teamfight, may Aghanim Scepter and BKB na rin siya. Ano yun? Di ba? Biglang, ano, biglang, ano mo yun? Biglang usbong yung item. Oh? Op, op, op. Pero wait lang, Taiga. Nako. Mali atan di ka na napasukan to. Masyadong malalim. Or mind control. Ayan. O, sige, doon natin patayin yun. Oh! The damage! Oh my God! Ano yun? Reset. Cheat ba yun? hindi nila na patay si ano si Tiny doon, binigyan lang siya nung second skill ni Insania, ni Oracle. Diyos ko, 100% magic resistance yun eh. Diba? Oo, ang Fate's Edict, diba? Ay, naku po. Oracle God talaga to! Tama ako talaga ng pinanunood eh. Sayang eh, kung ano, kung ako yung nag-Oracle noon sa Pathetic Cheaters, baka nanalo kami, Char. Yun! Kaya sayo ko eh. Char lang yun, syempre. Di sayang eh. Kasi matagal ko nang sinasabi sa kanila yon. Matagal ko nang sinasabi sa kanila na yung Oracle nga, kaya di ba natin pipiliin? Kasi hero ko yun eh. Alam, nung napili ng team, at yung first Oracle game yata namin, yung napili ng team namin, di pa ako lamaro. Sayang. Sayang naman. Sayang naman. Diba ko dati nung ano, low tier MM, nung nag-MMR ako. Kaya lang ako natuto mag-Oracle kasi naingit ako dun sa tropa ko na, pre, baka nakakalimutan mo support ka. Huwag ka lumas hit. Kasi lagi nga na ako na ano, purifying flames, diba? Masakit nga yun. Oo, sakit kasi ng purifying flames. Eh. Tapos nung sabi, nung ako yung gumamit, sabi ko, bakit ganun? Hanggang sa naturoan ako. Yun na yung pinrapis. Pero ito, wala ng tier 2 tower. Sa baba and sa mid. And, kaya nag-reset na rin yung skills nila eh. May stone geese na sila ulit. They also have another rupture available. High ground na ulit. And support nga lang yung nagtatago sa backlines eh. Ayun na! Nag-blink na nga agad dito si Tiny. Dineliver agad si Weeha. So, wala magpo-provide ng magic damage. Pero Taiga, dire-diretso siya rito. Ako po! Ang ganda naman! Hindi pa napatay si Taiga because of the Fate's Edict! And then, masusustain pa siya under that same skin. Takbuhan na! Takbuhan na! May stone gaze pa! Na-deliver pa si Mind ako Control! Ako po si Mind Control! Oh! Patay ka niya! And ako na atos pa! Patay din dito si Mind Control. Box niya, makakasecure niyan. Patay si Mickey! Patay ka rito! Hindi masusustain. Sobrang low ng HP and mana. And a false promise, masasayang lang doon. But still, oh my goodness gracious! Na matinding damage dito. Yung Leshrac is down as well. Pero Weeha, naku, nasa-ailing silang dalawa ni Kuroki. Delikado sila rito. Napatigil pa with a fortune's end. And ayun, purifying flames ang papatay sa kanya. Insania, you don't give Insania, Oracle. OMG. And this is like one of his best hero, guys. Si Insania yung Oracle. I've seen, kung yung OG merong No Tail, ang Liquid merong Insania kapag nag-Oracle. Kumbaga kasi si Oracle, hindi lang yung false promise yung nakakainis sa kanya eh. You also have the Fate Edict, yung Purifying Flames, and then yung debuff coming from the Fortune's End. So yung lahat ng skills niya, talagang pangbuisit versus magic and physical damage. Yung nakita mo yung kanina, yung patay sana si Taiga doon kung lahat binigano sa kanya, nag-rat and then G-ball. Saktong-sakto yung Fate's Edict nung nasave si Taiga, nakapag-out sila. Ano ko masabi? Yeah. May dagger na ba siya? May dagger na ba yung Oracle? Oracle. Wala, no? Wala. Glimmer. Hindi rin siya magbabalak. Oo, glimmer lang. Pero you also have to give credit kay Taiga. Kasi yung initiation ni Taiga, ang gaganda. Like, every time he starts the team fight, ang ganda ng mga toss niya. Like, natotoss niya si Bloodseeker. And laging on point yung team synergy dito ng Liquid.
kapag natutos, kahit nung una nga natutos ni Tiny sa area na na-rapture ni Boxy si, ano, si Zeus kanina, but still it worked out kasi it put Zeus in a very uncomfortable position. Diba nga sabi ko kanina na ang papatay lang kay Zeus is si Tiny, and there you go, he did a really great job. Let's see, ah. Four-man smoke sila rito for Team Nygma. 16K, yeah. I like this play. They're not being passive. They want to fight Liquid. Saka, syempre, alam na rin nila na buhay na si Roshan. Mm-hmm. So, they gotta start playing around dito sa Roshan. Yep. Dire are scanning. Piniping nila, guys, we have to defend. Kasi kung ako yung Aura Kill. Si Zeus mag-defend. Ay, lakad matatag si Wiha. Kung ako yung Oracle, I mean, kung ako yung naglalaro ng Oracle, baka kasi ang iteman ko na lang dyan, para makaposisyon ako ng maganda, mag-ano pa rin ako, 4-stop, since favorite naman na magandang item naman ng 4-stop eh, diba? Sa kanya, plus na 125 cast rate siguro, pero mind control! Ang sakit! Anong damage si Mikkei dito at level 24? It is the thing, you're not even scared dun sa Nimbus ni Zeus. Ang bilis lang patay ni Medusa eh. Saka yung damage, wala din dahil nga na fade si Edict naman. Nako! Diba may sila Shrek may pangalan din na skill na Edict? Diabolic. Ayun, okay. Diabolic to Edict and then Fates Edict. Diyos ko po. Level 25 na ba to? Wala pa rin level 25. Pero, almost full pack na tayo ano, with the butterfly. Meron na siyang Skadi, MKB, ayun. I mean, for sure, Door or Dino sa Enigma. This is a much needed Roshan for them. Kasi itong Roshan na to. Oy, they smoked. I think they see it. Oo. Na umaakit na. Pero pinipin nila si Oracle, Na-compromise yung position, pero yung itlog na Oracle's dead. Kita. And let's see, mind control. Walang buyback. In trouble. Pero maganda yan, ha? Ang ganda ng quest 1 nila dito, pero may Raquel lumalaban. Sige, tignan natin. Ayun, hindi kinaya. Nun sunod na Lightning Storm and 3 heroes are down. Make it 4. Isa lang ang may buyback doon. This is a free rush for, ano, Liquid. I don't know what to say. Like, okay, it was good, right? It was a good team fight at first para sa side ng Nygma. Uh-huh. Kasi unang-una pa lang napatay nila agad si Oracle and they second it with boxing. But unfortunately, ito ang nangyari doon. Pagkatapos mapatay nila si Boxy and si Oracle, wala nang BKB yung PA. And then you have your Medusa still half health together with Tiny. So, kumbaga may backup pa siya, may pang wombo combo pa sila doon sa side na yun kahit na saka sila Shrek. Kinik niya din yung ano niya, yung Bloodstone niya para mabuhay dun sa damage ni PA. Pero yun nga, yung duration ng BKB ni PA or ni Miracle, it's not enough to wipe out the whole gang ng Team Liquid. Plus, nagpahirap dun yung Lightning Storm na sunod-sunod. Sobrang slow niya kasi hindi siya makapag-Phantom Strike out, di ba? Pero, binato na naman ng puno. Pero... Okay, so may yung Nimbus, tinatawanan na lang din na ano sa ninyo, no? Ng Liquid, no? Though kanina sa teamwork pala na yun, maganda yung maganda yung... Ay, hindi, walang ano eh, walang... May ano pala, may butterfly pala dito si Medusa. Talagang yes. Hindi pala mananalo dito si PA. Kailangan niya pa ng Divine. Divine Satanic, Abyssal, Diyos ko Lords. Ang daming item. Dami niyang kailangan. Ito, mag-inskadi pala siya next. Mag-inskadi pala siya, oo. Naku, layo pa yan, baby. Kaya nga eh, di ba sabi ko nga, hindi siya makapalo. And then, nung nandun siya sa loob, pinipilit niyan lumabas eh. Ang problema, yung Aghanim Scepter ng Leshrac, yung Lightning Storm na nagpapalit. Ito, na-compromise naman yung position nila with the Thunder God's Wrath. Pero, let's see ha, mind control, nasusustain siya dyan. Ayun, pumasok yung itlog, pero ang sakit ba nung right click damage. Oh, si Mickey Smoke! Liquid pa! And Taiga is down, mind control. Ayun na, nabigyan din Quaypa, bubigyan ng double kill.
And Taiga, hinabol sa dulo ng walang hanggan si GH. No buyback available for ano, Team Nigma. Hindi sila nabubuhay. Lagi may dalawa, tatlong ano, casualty. Kasi yan nangyayari ito ha. So, nung nag-blink in si Slardar, like, wala yung follow-up eh. Like, the initiation was there na interrupt ng Avalanche Toss. And then sila Shrek, he just ran at Hero sa likod. Since no sila eh, hindi niya kayang i-1v1 sila Shrek dito eh. Pero yun lang, diniliver pala si ano, Tiny Airlines na naman. Ayun ang walang buyback. Yun ang walang buyback. Yeah. Ay, magkakaman siya in 6 seconds, pero wala pa rin pera eh. Pero, eh, ala eh, mahirap, I don't know, like Slardar, it was a great hero. Hindi na-utilize, so Taiga, pumasok na naman dun. And, hindi na siya isa-save ni, ano, ni Orakid. Pero, bago naman siya mamatay, nakita mo yung ginawa niya. Diniliver niya pa si Mind Control. You have to be careful, masakit yan, that's Zeus. Migay. Ayun. Oh, katos! Stolen ha, stolen toss yun. Pero parang ano yun ha, suicide yun. Wiha, nabigyan. And Miracle, ganun nga. May MKB yan. And GG mga sir. Grabe. Parang kung sila na ba? Well, hindi naman ako bumit sa game. I mean, hindi ako bumit. Pero... I mean, if there's any, if there's a team that could like punish yung mga tier 1 teams at all, like Nigma OU, I think that is Secret, that is Liquid Alliance. Like those two teams, sobrang team. Naging maganda yung performance nila every time, simula na nabuo yung strat nila. I mean, yung lineup nila as a team, I mean, as a players, but. Yeah, it was a really great game for Liquid. Kasi go, I think they just couldn't stop si Leshrac. Leshrac was also dealing tons of damage, and they also have to worry about si Oracle. Eh, kung mapapansin mo, karamihan ng team fight natin is yung Team Liquid yung nag-uumpisa. Like it's either gonna come from a Rapture initiation or yung initiation coming from Taiga. It's always those two players na been making the play all throughout the game. Though na minsan hindi naging succeed, but they were punishing Nigma. They're always pressuring them behind the tower. Kaya si Miracle hindi rin talaga siya makadire-direcho. Pero yun nga, this is what happens when you have PA and you don't have Magnus. Kapag hindi ka nagkaroon ng magandang lane, you just don't online fast enough. Hindi ka makakapag-farm fast enough. And then also si Slardar. Yeah, masyadong, when you have this kind of that, when you have way too many burst damage or magic damage, ang hirap kay Slardar para maging hero. Kasi every time na mag-blinking si Slardar, that's it, pansit. Hindi na siya makakalabas. Oo, so that's like diba? it's like a stun and then you're dead. Yun na lang yung parang magiging trabaho mo. Hindi mo pa nagawa yung isang trabaho mo, which is magtatak ng corrosive ace dun sa mga heroes na nandun sa tatalunan mo. Kasi, ala, mahirap diba? Eh. The main reason na kaya ka magtatalon dun eh, diba? Kaya ka tatalon, mag-stun ka, and then drop ka ng one or two haze, diba? Kaso wala eh. Na-counter din siya eh. Kahit nabigyan mo ng corrosive haze, tatakan mo yung isang hero dun, madedebuff lang ni Oracle. Sa kayo niya, another problem, you have aura. Like, every single skill ng Team Liquid dito is a problem para sa side ng Nigma. And hindi na sila umabot doon sa game, sa face ng game na nakalaban sila ng even dito sa side ng Team Liquid. Nung nagsama-sama na ng Team Liquid, wala na, hindi na kinaya ng Nigma. Kulang na kulang pa yung item nila. Sayang yung early game. Pero yung ano, yung first 15, nakakuha pa na nga ng ano, 'di ba? From the 13-13 kasi ano sila, dikit na dikit sila halos eh. But yun nga. Doon na nag-snowball eh. From that 13-13 nata, hindi na naka-score yung ano. I mean, well, nakakapatay sila but hindi ganun ka, 'di ba? Mas marami pa rin yun sa Liquid. Kaya tingnan mo, naging ano, 20 point deficit nga to kung tutusin, 41-21 from 13-13 to 41-21 real quick. But anyways, yun nga mga sir.
It's our post analysis for the first game. So, yung mga tropa natin dyan na tumataya sa PNX Bet, mga sir. Bets are open nata for the second game. Make sure na naka-bet na kayo. Kung hindi pa naman, register na and use our code LuponWX sa registration. Okay? So, kami naman, quick break lang kami. And then, magbalik natin. May ano yung mga shoutouts nyo and also we'll try to analyze the draft. Okay? So, kami man naging caster nyo for this game. This is Pilaj. And I am Ishii. Magbabalik po tayo para sa Game 2 ng Ligma versus Team Liquid.